Yo, what's up? I'm Kuy'S. Yo, bagong upload na naman natin. Ayan, gagawa tayo ng breakfast. Ayan siya guys. Ayan. Ayan, fried rice. Ayan. Breakfast ni Kuy'S dyan. Ayan. Kasi guys, this is breakfast. Ayan siya. Madali lang lutuin. Hindi ko na ilagay yung mga ingredients. Ayan, madali lang. Lagyan lang itlog. Tapos rice. Update lang to para kay Luto. Short video lang to para sa luto ng breakfast. So guys, luto lang. Mix lang natin. Halo-halo lang. Halo-halo natin. Luto na yan. Meron yung green peas, itlog, at saka rice. Ayan, yung pula yun is tomato yan. Halo-halo na natin. Malapit na yung mga maluluto. At na natin kakainin yan mamaya. And guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin channel, please like and share and subscribe and hit the notification bell guys para update ka sa mga bagong video ko. Maraming salamat guys.